Essentially, nung dinesign ho yung visioning exercise, ang naging agreement ay magiging inclusive siya, lahat ng Bangsamoro. Ito human ay kasama natin, labas sa atin o iba pang grupo, isasali ho nun sa pagproseso ng isang visioning na exercise. So, saan ho dadalhin yung magiging kalalabasan ng clustered geographic areas na visioning exercise? Magkakaroon ho ng regional na consolidation. Ibig sabihin, dadalhin natin, isusulat ng team, i-extract nila doon sa discussion kung ano yung vision na lumalabas. Pagkatapos ho nun ay papasadaan ho natin ulit yung dokumento. Pero sagutin ho muna natin, bakit nga ba importante yung isang visioning exercise? Lalo na ho sa sitwasyon na merong kang pagbabago o change o transition. Importante ho yun dahil kailangan nating magkaroon ng iisang direksyon. At ang magpapain lang sa atin o mag-uugnay sa atin, regardless nung saan tayo, ay yung common na vision. Ha? So, importante yung vision dahil sa pag-achieve nung gusto nating mapuntahan, dapat meron tayong mga palatandaan o milestones. So, kailangan mong i-galvanize yung community, yung buong Bangsamoro, na meron tayong gustong maabot para mag-contribute sila ng effort. Sa pag-formulate ng policy, we have to consider this, ano? Na kung ang karamihan pala ay nakaasa sa agriculture, dapat siguro yun ang pagtuunan ng pansin. No? Kasi kung, let's say, iba ang priority mo kaysa dun sa talagang nangyayari sa ground, magkakaroon ng mismatch. The chairman of the MILF, Alhaj Murad Ibrahim, sinabi rin niya po, "Ball shall put guns beyond use. There can be no effective governance in the environment of guns. It's not a perfect law, but good to start." The chairman of the BTC, "Inasmuch as the Bangsamoro Organic Law approval is concerned, the government that the Bangsamoro Organic Law shall establish is not a government for MILF, neither for MNLF, nor for any other group, but it is inclusive government, a government for the Moros, for the IPs, for the Christians, and even for the Chinese who are doing business in the Bangsamoro, and a government that will serve as an instrument to just and dignified peace."